Hi mga beshi at nakaganda. Ngayon, gagawa kami ulit ng slime. Kaganina lang kami naggawa ng slime. Tinanggal ko lang yung tayo ko, guys. Nakasarap. Gumulob siya yung ulo ko. Eto, guys. Gagawa kami ng slime! Yeah. Meron kaming dalawang spoon. Tatlong food coloring. Yellow, orange, at violet. Dalawang container. Tapos, dalawang Ariel or activator. At tatlong glue. Guys, simulan na natin. Okay, sorry po guys, may pimples ako. Ito po yung kanya. Ito po yung kanya. Hati lang tayo dyan. Ito, hati po. Wag na. Buksan na natin. Guys, nakikita kayo. Okay guys, okay na po. Kaso nga lang hirap tanggalin. Tanggalin! Oh! Kawawa ko guys. Magkaroon siya mga Letter makaganda. D. Sorry guys, kung ganito kami, may nabili kasi, may tindahan kasi kami. At naka-charge kasi yung cellphone. Kaya hindi namin mabuhat. Yep. Pero ano na siya, malapit na siya mag 100, guys. Ano yun? Dami na, guys. Dami, guys. Yan, kasi tayo dami. Be, wag mo pa. Be, wag mo pa isa-isa. Kasi may ginagawa pa. Yan, guys. Akin yung silver. Kasi natanggal lang yung Hello Kitty. Kaya akin pagulo pa kami. Mixan natin siya, guys. Mixan natin. Hala, andun, tapakan mo si tita. Ito sa akin, guys. Ang hingi naman kasi. Sabi ko siya pumasok ng lahat pumasok. Alam na may nag-vlog. Talo. Talo ka nakaban. Ano kayang color nito, guys? Mixan natin. Ay, oo nga, guys. Orange na siya. Ano siyang gagawin kong slime, guys? Andun sa kwarto. Be, kulang pa be. Lalahat na nga namin, guys. Lalahat ko na? Lalahat na natin food color. Wait lang, tayo mo ko nga. Siya na lang yung mamimili ng food color. Ano siya, guys? So, kulang. Hindi 7 yan, 8 yan. Kulang pa ng 2. Dahil orange na siya. Gusto ko yung ilahat ko, guys. Lahat ko na. Ikaw! Kung magkano yan, nagibisyo ko. Red siya, guys. Red yung powder. Oh. Dalawa ko. Huh? Isang ano lang to, powder. Kasi isa ano. Yan, Hoy, may dark natutulog. orange na orange. What is this? Oh, this is a yellow. Yellow. Wow. It's yellow. Diba? I'm right. Tapos yung isa, guys, kulay black siya. Ano Not a siya, black. purple. Is a purple.
Okay, guys. Hindi ko po alam kung anong kalabasan nitong color na to. Ay, naniniwala ka. Ay, wala ka sa man. Ay, mainit! Kasi, pag inunamin ito, tas walo, di ba doon ka magbago? What is this? Yo! Guys! Kajiri! This is a poo-poo! Sorry. That's sorry. Oh, she's dark green. Okay. Hindi lang siya masyado kita kasi sobrang dark. Okay guys, namumuo na siya guys. Okay. Ito na yung namumuo. Liquid. Detergent. Liquid detergent. Okay. Oopsie, stop. Tama na siya guys. Napasobra ako ng slime guys. Detergent. Yan. Namumuo na siya And guys, pala nakalimutan ko. Subscribe niyo po yung makaganda and Guwapo. makagwapo. Sa Murphy po. Sa Murphy po. Oh my gosh. Sorry. Bulas ba ito? Hindi. Wala. Magkano ba ito? 14. 14 plus 8. Magkano ba ito? Sakto. Po, 7. Hindi 14. Hi guys! Slime siya! Wow! Kasi 10 binigay niya sa akin, eh di may ano pa yun, eh di may 3. Oh wait. Ayun nga pala, binili niya na to. Magkano ba? 7. Oh, yun nga. Sabay bumili siya nito. Hindi sa bibili ng gift. 8 plus 7, 15. Plus ayun na, 15. Ito pala yung inaano ko, ba't Buo na po yun ako. ito nagbigay sa ganun? Ito ba yung bata mo? Yan na guys, buo na yung akin. Hindi ko pa siya hawakan. Mix pa natin para Kulang pa makain. siya ng detergent. Oh my gosh guys. Pakita ka, wag ka magpa- Namuo na siya guys. Namuo na siya guys. Namuo na. Unti na lang. Muna pala siya. Namuo na yung akin guys. Dito lang yan sa Cavite guys. Hindi namin sasabihin sa inyo yung black natin. Okay. Baka mapuntahan nyo kami dito, baka mampas nyo pa kami. Yup. Magagalit yung namin. Dapat mix ka lang ng mix. Para hanggang mabuo yung akin. Namunga yung akin. Yan guys. Namuo na yung akin. Ayun po lang mag-ano sa akin. Lolo, Ano, kadiri po kasi kulay ano. Yo. Kadiri. Parang basura po. Hihi. My Sabi ka God. naman sa slime ko. Yo. Hindi lahat po kasi. Akin po sila. Ano ba yun, Oli? Green yan. Oo nga, dark green. Di siya yellow. Ay, kawas ka? Kawas ka? Kasi kung ano yan yellow, dapat sobrang yellow yan. Eh, green eh. Diba? Dark green. Violet plus ano. Bukas di ka na sa skato ng araw. No! No! Kadiri, pintura! Hindi pintura. Hi, I'm name is Belok. Gago. The itlog. Ah, binablog namin to. Ipopost namin to sa sa My slime. Gago. Yung gamit nila, Ariel glue. Ano ba yan? Ano ba yan? Ayun lang po. Tapos may pintura. Ito po si Bilog. Ang pilyado, Ano ba itlog. naman yan
My name is Miko. Ay, pangalan mo pala Miko? Sabi mo, my name is Miko. Ang ginagawa ng slime is kulay orange. Hindi, black. Huwag kami nag-vlog team, mamaya sumikat tayo no? Apelyado na po is itlog. Mamaya sumikat tayo. Ayun mo. Paepal po sila. Paepal. Sila po yung paepal. Kami po yung gumagawa, sila po yung mga ano namin. Kami po yung gumagawa, hindi po sila. Ano ba? Ipopost namin ko sa Ay, YouTube. ipopost nyo ba? Hindi niya, kala ko hindi nyo ipopost yung video nila. Yummy. Slime na. Slime ba yun? Ito slime oh. Pintura yata yun eh. Slime na siya, guys. Ito na mamaya pagalit pa kayo ng gusto nga na mama niya. Actually, mama eh. Mag-vlog daw ako ng mag-vlog. Kulang pa ng glue. Gaga. Sorry. Himot is very Very bad. bad, but dark green talaga siya, be. I'm sorry to the wala po sila ng kala ko blue. Ano yun? Music. Nagbablog sila. Ano yung vlog? Vlog? Hindi, joke lang. Sorry po, kasi po may bumili. Opo. Opa. Blue. Blue. Liquid. Ano yung kapatid mo yan? Nagpapalabay sa baho. Music? Wait lang. Isa lang. Tungtong sa batas. Labas. This is Tabi nga dyan! Visit naman kasi. Iba-vlog nga nila yan. Ano nila? Paano na namin ito ipopost sa FB kung galit, puro galit? Ay, ulit. Paano namin mauulit? Buo na nga. Mag-vlog na nga lang, ipapatay mo pa. Saan na siya, guys? Saan na? Gulpi ka diya.